Guys, so andito tayo sa The Frazzled Cook. Puntahan natin yung mga friends ko. Andun na daw sila sa loob. Dito lang to sa may Scout Gandia. Pangalawang beses ko na makakapunta dito. Masarap yung pagkain nila dito. Kaya dito ko sila inaya. Outfit check. Come on. Wala pa akong mga dalang gifts. Ha? Ganda mga sis, oh. Hello mga friends ko! Hello. Ano outfit niya? Wala lang? Wala lang. Black lang? Ito na yun. Okay. Hello, si Rob, si Noreen, si Queenie, tsaka si Shai. Okay, game. Sino na una? Sino mauna? Sino pinakabata sa atin lahat? Ako, te. Pinakabata. Si Gwen. Alam ko wala pinakabata. Okay, next. 1998. Ikaw, te, next. Ako. July ka eh. Ay, si Seth muna. Si Seth muna. August 11 ka, diba? August 31, August 11. Ah, sa akin to. Okay, sino pa? Tapos ikaw na. Wow! Mommy ah. Roll ko la. Ay, Rob, siya na yung nag-iisa. Pag sarili mo, ulit-ulit. Ulit. Hindi, lagay mo yung sa'yo dyan kasi ibig sabihin may nakabunod din siguro ng sarili nila or Hindi, malalaman nila kung sino yung... Huwag na ulit na lang tayo. Ulit na lang, ulit na lang. bakit ayaw mo yung minunod mo, no? Nakita mo ba? Tinan ko muna kung gusto ko yung akin. Ay, God! Wala na, balik na yan. Balik na yan. Sa akin. One. Una. Jansen, una. Ay, oh. Laban tayo. Laban kayo. Ito. Ah. Silipin mo muna kung ikaw. Pili ko ako yan. Ang tagal naman magbukas. Takpan mo baka makita yung nakasulat. Okay, okay. May tubig ko na gabi. At check mo muna. May iba susunod. Okay. Oh, walang ano. Dalawa. Susunod. Ay, hindi na magpalit. It's my turn. Thanks. Sino kaya to? Ganun mo tayo baka malata sa nakasulat. Okay na ako sa nabunot ko. Sila na ng tatlo. Sa ilalim ba talaga ng ba? Stay down. Ikaw. Ay, busy si Madam. Wait lang. Hello, family time. Si... Trabaho muna, Mars. Wala tayong pera. I-hold the time mamaya. Wala na, nakita ko na. Hoy! Okay, okay, Rob. Okay na. Nakita mo yung sa kanya? Oy. Sarili niya. Muloyo. Sarili niya. Yung pa rin yun, nabunod ko kanina. Okay, ba't ganyan yung... Naman. Outfit check. Hi! Diba? Nag-prepare talaga ako for tonight. Hindi ko din alam. So, kailangan daw namin magganito muna. Hindi ko alam paano ito i-vlog. So, kineme. Tapos lusot dito. Yes. Nagawa ko na to pero kasi complete kit. Ano mo na? Mix. 3? Kasi nag-order nga ako sa Lazada. Perfect nga yun. Gossip Girl nga yun eh. Blair Waldorf nga ako eh. Tapos ngayon lang dumating. As in ngayon mismo. Si Madam Joanne! Hi! Ngayon lang siya nakita sa vlog. Kasi ngayon lang ako nag-vlog sa mga event na ganito. Pero kaya ito mga madam namin. Ay, one by one. Sabi ng madam. Yan. Ikaw yung kita ko yan. Ito yung outfit niya ngayon. Outfit check. Sa sino ka today? Mamaya pa ako magkatanong ko. Ask Anna Del Rey. Ay! Ganon. Sunglasses. Mamaya. Tapos dapat yung boses niya rin. Ngarag pa ako. Yes. I'm the Aries. Non-chocolate. No, chocolate. Do you have warmer passion? Baka ikaw manalo ng ano, 50,000. Hindi. Gusto mo lalo ng ano, massager. Yan, meron tayong cake dito. Super cute. Yan, si Doc Jill. Yan, siya daw si Lexi. Hindi ko kasi napanood yung local. I'm sorry. Pero alam ko yung mga batukan. So, may batukan din kayo today. Emily in Paris. Hello. Yes. Ako hindi ko na alam kung sino ako. So, tinatanong ko sila, sa tingin mo sino? Oo, yun. Ay, si Madam. Cutesies. Hello. Oo nga. Kaya nga. So, here's our dinner. Marami pa tong choices, pero ito lang for now kasi kumain na rin ako kanina ng marami. Hi, si Gab. His IG is
Gab.Reyes. Yes. New friend natin for tonight. Meg, we have Meg. First time lang din natin siya ma-meet for tonight. And then we have Bella. Bago lang din natin siya kakilala. Tonight lang din natin siya nakilala. Di maganda tong ilaw na to sa oiliness ng face ko. Kita, guys, si Q! Oh my gosh! Hi guys, as you can see, this shade is... This is oily already, so hindi na. Ang ganda ng outfit niya, oh. Pa yung best friend ko, addict siya sa'yo. Talaga? Ray yung parang pinaka-addict niya na YouTubers. Yung best friend ko, sobrang ano. Dani, ko napapanood mo to. Kasama ko si Nag-meet kami before sa YTFF, pero like super tagal na nun before pandemic pa. Tapos ngayon lang, na-spot niyo siya sa mga telenovela before. Uy, hindi ako yun. Kamukha ko lang yun. Ikaw yon. Anyway, hindi na daw siya nag-vlog ulit. So ito na yung comeback ni Kyoki Hano sa vlog ko. Oo, dito na lang. Dito na lang ako Sa sarili mag-vlog. kong So, vlog. hi guys, welcome back to my channel. Goodbye. Ako chocolate ako. For sure, hindi na kami mananalo sa best dress kasi may nag-drag dito. Nakalimutan naming lahat na series din pala yung Drag Race. Madam! Ngayon pala, congratulations na sa'yo, madam. Yes. So, umasa kami sa raffle. Shit, ito lang yung Christmas party na pinuntahan ko this year. Sana manalo ako sa raffle. Sinasabi siya, hindi ko alam kung ano. Nakita ko yung TikTok niya. Ano ba yun? Hindi. Kasi nga hindi nga ako nagtitiktok masyado. So, Ako recently lang naging active, so... yeah, TikToker na siya. I mean, Yeah. for sure, Bye. naka-follow kayo sa kanya. So, magiging active na siya sa TikTok. Janet, handa ka na ba? Sabihin mo lang. Ready? Massage chair, cellphone, at saka tablet na. Pag ako hindi pa natawag, uuwi na ako. Dito kami ngayon sa Burger King. Burger. Burger King. Lobat! Good night! Bye! Kailan kami bago kami umuwi? Isang high lang. Hello.